Guys, welcome to Imatas World. Today, papakita ko sa inyo kung paano mag-repair ng socket. Usually, ang mga socket sa mga bahay, pag naluma, ganito ang itsura. Wala na yung metal niya or yung plastic niya dito. Para yun sana yung pwede nating ikabit sana to, pero wala nang kakabitan yung tornilyo. So paano pag ganyan? Buti na lang may bagong ano ngayon. So actually matagal na to. Ayan, sa Shopee ito. So pwede nating ayusin to. Lagyan ulit natin ng cover gamit to. Ayan. So kukonect natin yan dyan para maikabit na natin tong blank cover sa outlet. Ayan. So ito sa Shopee ko to na bili. Kasama siyang ito yung tools na kasama niya. And actually 10 pieces to eh. Ito naman sa hardware. Ito hardware ko nabili. Ayan. Ayan guys, i-fit natin sa loob. Ayan, make sure natin na stable na siya, saka natin i-adjust yung bolt niya. And make sure nyo guys na may safe yung yung wirings. May tape yung mga naka-open na wire niya para safe tayo. Ayan, pwede nyo na higpitan ng konti para mahigpit na siya pag lagay nyo sa loob. Ayan, pag stable na siya, steady na siya sa loob, pwede nyo nang i-adjust yung bolt. Paluwag yung adjust niya para sumikip siya, mag-push siya. Ayan. Ayan, meron siyang kasamang tools nga. Ayan, para dyan lang talaga yan. Kasi medyo masikip yung yung pesto sa loob. Kaya kailangan niya ng special tools. Pag guys nag-i-slide siya, kailangan yung linisin yung loob, yung lalapatan ng bolt. Pag tiktikin nyo ng konti para magkaroon ng ng maging siya pantay. Kasi pag naka-slant yung loob, may tendency mag-slide yung bolt niya. Yan, i-fit na natin kung sakto yung cover niya, yung lalagyan niya ng tornilyo. Ayan, sakto naman siya. So, ikabit na natin. May kasama na siyang tornilyo eh. Yung nabili natin na sa hardware covered, tsaka yung yung nabili natin sa Lazada na special to eh. Special bolt for outlet. Ayan guys, fit naman siya.
Ayan guys, mahigpit na yung mga bolt niya. Guys, pag meron kayong question, pwede kayo tanong sa comment section natin. Kung di pa kayo nakaka-subscribe, subscribe na kayo. So marami pa tayong ituturo sa inyo. Ayan guys, mas maganda siya kaysa sa dati. Thank you!